Hi! Maligayang Monday, maligayang Lunes sa ating lahat. Salamat sa mga eventually manonood. So, headliner natin for today ay nakalagay dyan sa title, 160,000 per day ang sweldo ni Diokno. Si Diokno, ito si Governor, BSP Governor, currently na si Diokno. And siya din yung incoming Department of Finance Secretary natin under President BBM. So pag-uusapan natin yan. And before we go on, remind ko lang kayo, meron din tayong, apart from the Facebook page that you're watching the live from, meron din tayong YouTube channel, same name, The Pink Movement. So kung hindi pa kayo nagsasubscribe doon, please go there pagkatapos. Kasi nga lahat ng live natin, lahat ng videos natin are also shared there. So lahat to nire-replay natin doon. And it's a lot easier to see yung videos doon kasi nga medyo mas organized, mas categorized. So hopefully you can also subscribe dun sa YouTube channel natin, right? And as I always keep saying, lahat ng eventual monetization natin, ngayon wala pa, syempre bago pa lang tayo, all of the monetization will be donated to the Angat Boy NGO. 100% of it, lahat ng kikitain, do-donate natin. Ito yung maliit kong ambag para dun sa cause that all of us, at least me specifically, of course, believe in, yung Angat Boy NGO, right? So with that, please share this video para dumami pa yung makakanood at dumami pa yung, or lumaki pa yung potentially maitulong natin sa Angat Buhay, right? Okay, let's jump right to it. So, naglabas yung COA nung 2021 na parang report nila on the top earning government officials or the highest earning government officials. So, makikita nyo ito sa CNN. I encourage you to look it up as well. Naglagay sila doon ng listahan ng top 1 to top 15, yung 15 pinakamataas yung sweldo sa gobyerno. Ang nangunguna dyan ay si Diokno pa rin. I think second consecutive year, if not third. Si BSP Governor Ben Diokno, na ang kanyang sweldo per year ay tumataginting na 41.81 million pesos. 41.81 million pesos. It's very hard to comprehend that kapag karaniwang tao ka. 41 million sa isang taon ang kinita ni Ben Diokno dahil dito sa role niya na BSP Governor, right? So, what I did there is 41.81 million per year para medyo mas bite-size, mas simple. Paliitin natin. Magkano ang sweldo ni Ben Diokno kada buwan? Kada buwan, ang kinikita ni Ben Diokno ay 3.2 million. Isang buwan, 3.2 million ang sweldo. Palitin pa natin ng konti. Kada araw, ito yung nakalagay sa title, kada araw ang kinikita ni Ben Diokno ay 160,000 pesos. Kayo, I'm sure, alam niyo kung magkano kayo arawan. Nakalagay sa payslip yan, monthly salary, pati yung daily rate nyo. Magkano yung daily rate nyo? Compare nyo kay Ben Diokno. Ben Diokno, 160,000 pesos per month. Palitan pa natin, per hour. I think sa payslip nakalagay din dyan per hour, some payslips. So, kay Ben Diokno, roughly, if you divide that, kunyari may 9 na oras sa isang araw, ang kinikita ni Ben Diokno na sweldo ay 17,700. 17,700 ang patak kay Ben Diokno kada oras ng serbisyo na bilang BSP Governor. So, ganun kataas yung highest paid individuals natin na pinapasweldo ng gobyerno. Ulitin ko, 41.81 million per year kay Ben Diokno. Punta tayo dun sa remaining of the top 15. Tingnan nyo sa CNN Philippines yan. What's interesting is, yung top 1 to 11, lahat sila galing sa BSP. So number 1, si BSP Governor Diokno. Yung ibang top 1 to 11, BSP Assistant Governors. Paiba-iba, pero lahat sila galing BSP. So, kung alam ko lang, 'di ba, nung bata pa ako, sana na lang ako banking, finance, tapos medyo nag-BSP track kasi ganyan yung swelduhan. Top 1 to 11 ang highest paid government officials nasa BSP. The rest of top 1 to 15
Ang pang number 12 ay si Kalida. Medyo napag-usapan natin yan some days back. Si Solgen Kalida, medyo bumaba siya from 2020, pero malaki pa din yung sinweldo niya. Top 13 naman ay si Rolando Makasait, GSIS President. Top 14 ay si Alexander, isa pang BSP Assistant Governor. So, hindi lang top 1 to 11, yung top 14, BSP Assistant Governor din. Top 15, pinakakulela dun sa top 15, ang pinakamataas ng sahod, ay si Supreme Court Justice Alexander Gesmundo. Ang sweldo ni Supreme Court Chief Justice, 13.21. Ito na yung pinakakulela sa top 15. Kinita niya sa isang taon, 13.21 million. If you divide that, 1 million pa din per month. Roughly 1 million per month. Right? So, the point I'm trying to make here is, parang, kung yung mga nasa pinakatuktok na highest paid government officials, I doubt nalilate yung sahod nila. I doubt kinukulang tong tumataginting na milyones ng sahod nila, right? Kung sila kayang pasahurin ng ganito, and we can assume on time, every time, yung mga frontliner natin, yung mga teacher natin na nagsilbi nung election period, alam ko marami sa kanila hindi pa nababayaran ng additional honorarium, di ba? Bakit sila hindi mabayaran on time? Number 1. And then bakit sila hindi kayang itaas ng konti, kahit konti yung sweldo? Yung mga pinakamataas natin sa gobyerno, milyones ang sinisweldo. Diokno, 41.81 million per year. Per month, 3.2 million per month. Kay Ben Diokno. Right? Now, may mga nagsasabi na, finance yan, malaki naman talaga yung kitaan dyan, punta sa private, mas malaki yung kikitain nila. Right? Hindi ako finance person, so medyo nag-google lang ako. Right? So, BSP Governor, iting central bank governor natin ng Pilipinas. Right? So, what I did is, I compared it with other nations. And, kinumpare ko siya sa ibang malalaking nasyon. Medyo unfair, kasi nga, Pilipinas, developing pa lang tayo, pero yung tinignan ko, developed nations na. Tinignan ko yung sweldo ng bank or central bank governor ng Estados Unidos, ng Germany, pati ng United Kingdom o Inglaterra. Developed nations na to Pero what I found out, based on just a simple Google search, is mas malaki pa rin yung sweldo ni Ben Diokno. Right? Compare natin. US, napakamahal ng cost of living dito. Napakalaki ng ekonomiya nila compared to us. Ben Diokno, 41.81 million per year. Pag kinumpare natin yan sa kanilang central bank governor or head of the Federal Reserve, ika nga, ang pangalan niya si Jerome Powell, ang sweldo niya, pag kinonvert sa peso, ay 10.98 million pesos. Jerome Powell ng US, 10.98 million. Ben Diokno, 41.81 million per year. Punta tayo sa UK. UK Bank Governor, Central Bank Governor, Andrew Bailey yung pangalan. Ang sweldo niya ay 32.7 million pesos per year. Sobrang taas compared to US. 32.7 million pesos si Andrew Bailey ng UK. Si Ben Diokno, 41.81 million pesos per year. Right? Punta tayo sa Germany. Napakalaking ekonomiya din yan. Right? Germany, German Central Bank Governor or head nun. Ang pangalan niya ay si Joachim Nagel or Nagel. Ang sweldo ni Joachim Nagel ay 28.45 million pesos. 28.45 million pesos per year versus Diokno natin na 41.81 million pesos per year. So napakalaking disparity. Kunumpara ko si Diokno ng Pilipinas sa mga central bank governor ng Germany, ng UK at ng US. Ito, most developed nations on earth. And sobrang laki ng cost of living dun. So kung sila, mas mababa yung sweldo nila kay Diokno, bakit tayo nahamak na Pilipinas lang, na hindi pa developed nation, napakalayo pa sa tatlong to,
how come Diokno is earning 41.81 million pesos? If you're a finance person, please let me know bakit if you have a better explanation, because I from a commonsensical view, I don't understand how we can pay somebody na almost 42 million while yung ibang central bank governors, ito lang yung sweldo nila. Right? It does not make sense. It doesn't make sense. Balik ako dun sa argument ko earlier. Kung sila pwedeng sweldohan ng ganyan at on time all the time, bakit yung mga teacher? Bakit yung mga frontliner natin? Napakababa ng sweldo. Hindi pa on time pa sweldohin. Right? Bakit? So where is the fairness in that? Diba? Yung mga nasa taas lang, yung nakikinabang, right? Yung mga pinakamataas lang yung sweldo. And mind you, ito yung sa COA report pa, based on COA report, official. Paano pa yung mga unofficial earnings nila na hindi naman sinishare sa mga COA findings, right? So you can just imagine how much more potential for earning they can get from a top government spot like this. So, hindi ko maintindihan bakit sobrang taas ng sweldo ng mga governor, assistant governor natin sa BSP. I don't know. I'm a common tao. Enlighten me kung meron kayong information. Bakit mas mataas yung sweldo ng governor natin, central bank governor, compared sa central bank governors ng US, ng UK, pati ng Germany kapag kinonvert sa pesos na. Okay? Okay, so iyan ang ating headliner, yung sweldo ni Diokno na 41.81 million pesos per year. Punta tayo sa good news and bad news natin as usual, mga nakita natin sa balita. Siyempre, kailangan balanse tayo. Pag may good news, i-congratulate, mag-thank you. Kapag merong hindi okay, kailangan punahin, right? Good news. DOH urges government to stop the exodus of healthcare workers daw. So nananawagan yung kagawaran ng kalusugan na, hey, sa government, kailangan may gawin tayo sa mga healthcare natin na nagkakaroon ng parang brain drain. Totoo yan, mga nurse, mga doktor, alam natin, sobrang laki ng kita nila sa labas, right? So, in spirit, on paper, sobrang okay yan. Sobrang okay if the government does something about that, right? Kasi nga, we need the best and the brightest to stay in the country. Pero kung doktor ka, kung nurse ka, syempre lilipad ka kasi walang opportunity dito, di ba? So sana may gawin yung government, especially yung incoming government ni PBBM, about our healthcare workers. However, we know yung reality. Ito okay itong balak na to. Pero yung reality, hindi sila nasisweldohan ng okay, lalo na sa mga government hospital, hindi okay yung pasweldo, and usually late pa. And then makikita pa nila, ay si Diokno, 160,000 per day yung sweldo. Never late pa. So, syempre, di ba, kung healthcare professional ka, anong motivation mo to stay in the Philippines? Bakit yung ibang government employee, di ba, yung matataas, ganyan yung sweldo, hindi pa nalilate, laging kompleto, right? So, okay yung idea, pero yung reality, napakalayo, right? Kung normal na nurse ka, ay, bakit ka magsistay dito, di ba? Napakababa ng sweldo, tas kung government employee ka lalo or government hospital ka, late palagi, right? Well, it's not worth it. Okay. Pangalawang good news. Ito medyo okay to in terms of child pornography. Napag-usapan din natin yan before. So, nagkaroon ng kaso sa Supreme Court na merong 24-year-old person or guy na meron siyang ka-relationship na 14 years old lang. So, 10-year gap. So, ang nangyari, parang sabi ng Supreme Court, kino-urge daw niya yung 14-year-old na mag-send sa kanya ng nudes through social media. So, nag-send ng nudes and nag-rule yung Supreme Court na that was coercion and that is essentially parang tantamount to child pornography. Right? So, nag-rule sila na life sentence. Ang bigat, di ba? Life sentence yung pinataw nila dito sa 24-year-old guy na kumuha, nag-coerce na mag-send ng nudes yung 14-year-old niya na girlfriend. 10-year yung gap, 14 lang yung babae, pinag-send niya ng nudes, coercion daw yun. Life sentence. And we have to applaud that kasi nga sabi rin ni President BBM na it's the most reprehensible crime, child pornography, and I definitely have to agree with that. So, this will set a precedent sa mga nag-iisip na
mang-coerce dyan ng mga bata pa, di ba? And lalo na yung mga child pornography purveyors. Baka sila ma-life sentence din, di ba? Kung etong mag-boyfriend na nga, nahatawan na ng life sentence, paano pa yung makikita, mahuhuli na let's say nagkakalat, yung mga magulang na nagkakalat ng child pornography ng sarili nilang mga anak minsan. And I'm glad na sinabi ni PBBM na he's going to go after that. And this is a good precedent na magjowa, nahuli, pero life sentence pa din. How much more itong mga mahuhuli? So I hope he keeps his word on that. Right? And meron din isang precedent na naset dito sa case na to. Sabi kasi nung lalaki na dapat may right to privacy according dun sa Constitution, pero sabi ng Supreme Court na no, it does not apply kasi nga kino-coerce mo yung minor essentially, right? And sabi din ng Supreme Court na yung pictures at messages daw na sinend sa social media, Facebook Messenger, Instagram, kung ano pa yan, they are admissible to court na. So kung may mga sinend kayo dyan na medyo incriminating sa social media, burahin nyo na dahil admissible to court na siya. Admissible in court na according to the Supreme Court. Etong case na to, ginamit yung messages na nasend through social media. So ginamit sila as evidence, right? So that's a good precedent kasi nga the law has to change with technology, right? Masyado nang naiiwan yung law. So them saying, Supreme Court saying na admissible na yung mga nakikita sa social media, that's good, right? And I applaud itong decision na to na mabigat life sentence para dun sa boyfriend, pero that sends a very good signal, right? Okay, pangatlong good news, ito last week pa to, nag-assign na si PBBM ng bagong BIR commissioner. Pangalan niya ay si Lilia Guillermo. So, hindi ko siya kilala. So, I read more into her. And I'm putting her in the good news kasi feeling ko it's a good pick based on what I've seen so far. Right? So, kwentuhan ko lang. Sino ba itong si Guillermo? Career professional siya sa BIR. And we'd love to see that na napopromote yung mga matagal na sa government agency. Kasi usually, nasa sidestep sila ng mga government appointee na wala namang kinalaman doon sa agency, walang ka-history, right? Etong si Guillermo, 40 years na siyang nagsilbi sa BIR. In BIR, naging siya, pinakamataas niya doon before, Deputy Commissioner. So, 40 years na tinagal niya doon before. And then, naging din siya, she has a very strong IT background. Tapos, nag-head siya ng BSP modernization program ng IT ng BSP. Ng Bangko Sentral ng Pilipinas. So, this is something we saw before sa pick ni PBBM dun sa, ano bang tawag dito, DICT, si Ivan Enrile Uy. Very tech-savvy, ICT professional, IT professional, and we'd love to see somebody like that para magkaroon ng digital transformation. Alam natin sa BIR, sobrang backward pa yan in terms of, let's say, digital transformation, right? Napakahirap pang mag-file ng taxes or even see your contributions online if that's even available. Parang sobrang 90s pa yung technology, right? So having somebody like her na expert in IT, hopefully that bears fruit and she can spearhead that effort na dapat, modern na tayo. And BIR to, it's a good part of the management team, ng economic management team, kasi nga, we don't have to get new taxes, and against din si BBM against new taxes, if we can collect more efficiently. So, pag nagkaroon ng digital transformation, the hope is, dapat magkakaroon tayo ng efficient tax collection. Kung efficient yung tax collection natin, hindi na kailangan gumawa pa ng bagong taxes. Lalo na sa middle class, bigang-biga ng middle class sa taxes, right? So hopefully, we wish Ma'am Guillermo well in the BIR. I hope she does something. She goes speeds or leaps and bounds in the digital transformation aspect para matulungan pa yung digital transformation sa BIR, right? And ang iba pang nalaman ko kay Ma'am Guillermo, din siya, UP educated din, so ang daming UP educated na graduate ng UP Statistics. Diba?
And then Masters in Industrial Engineering. So very heavy on credentials and hindi lang loyalist from what I can tell kasi nga 40 years na siyang nagsilbi sa BIR. Now, since nabanggit natin yung BIR, separate question there. O ito si Tubsy, isa pa nating mascot. Separate question there is, ano mangyayari dun sa 203 billion estate tax ng mga Marcos, right? So, tinanong dyan si Ben Diokno na magiging DOF secretary na. Sabi niya, parang 35 to 40 years na yan in litigation daw. Tapos, unfair na ilagay sa kanyang burden nung pagkolekta nung estate tax. Right? Kasi nga, matagal na yan, dapat yung courts yung magdesisyon dyan. So, reading between the lines, unless may sabihin yung court, which is the DOJ, which is, sino bang DOJ ngayon? Si Boying Remulla, na medyo kayo na bahala, ano yan, loyalist or meritocracy ba yan? Di ba? Walang gagawin si Ben Diokno. And Ben Diokno would be essentially on top of the BIR commissioner na si Ma'am Guillermo. So kapag sinabi ni Ben Diokno na pabayaan yung DOJ, yung courts to settle that, magiging status ko, walang gagawin yung DOF, walang gagawin yung BIR. So parang iyan yung medyo foreshadowing niyan, right? Pero we wish Ma'am Guillermo well dun sa digital transformation part, pero don't expect her to do anything about the estate tax. Kasi yun yung tune that, Governor Diokno is singing right now. Okay, now, punta tayo sa bad news part. Meron tayong tatlo, medyo paspasan natin, tingnan natin. Pinakauna, we saw just last week, Johnny Enrile will be the chief legal counsel. Bad news kasi alam natin, number one, 98 years old na si Mang Johnny. How effective can he be realistically to be the chief legal counsel? Hindi ba parang reward na lang bilang loyalist? Question mark. Can he do any actual work at 98? If he can, bless him. I'm glad. But gumana yung stem cell treatment, I guess. Pero at 98, di ba? How effective can he be, right? And then we have to keep remembering, si Enrile yung ultimate political butterfly, right? So, ano bang history ni Mang Johnny Enrile? Defense Minister ni McCoy. Sobrang loyalist kay McCoy before. And inadmit nga niya eventually na yung ambush na nangyari sa kanya, that was all staged. Ginawa lang yun. Pretext lang yun. Inambush siya habang nakasakay sa kotse for them to impose martial law. Galing sa kanya yun mismo. So siya mismo yung nagsabi na ano lang yun, parang pretext lang para mag-declare ng martial law. Right? So yun, defense minister and then yung naging pretext for declaring martial law. Now, after that, what happened? Isa siya, nung hindi na sila okay ni McCoy, isa siya dun sa mga nag-start ng EDSA Revolution. Isa siya dun sa mga humingi ng tulong sa taong bayan sa Camp Crame noong 86. Si Enrile, si Ramos, isa siya dun. Right? And then what? After that, nung nagtagumpay ng EDSA Revolution, political butterfly, nung si Cory na, siya naman yung nagpasimuno sa ilang coup plots against Cory. So, hindi rin sila naging okay ni Cory eventually. Right? Nagkaroon siya ng coup d'etat efforts against the Cory administration. Ano pa nangyari? Eventually, fast forward, ngayon, eto, Chief Legal Counsel na ng younger Marcos. So, ultimate political butterfly, si Mang Johnny. You gotta admire the player. Admire the player, ika nga, kasi he plays the game well. He's the ultimate political butterfly. Right? Yun lang masasabi ko. Pero at 98, we have to question Chief Legal Counsel, how effective can he be? Right? And 2 years na lang, meron na siyang, magkano ba yung reward sa 100 years old? Parang 100,000 yata. Right? Bigay ng gobyerno sa mga maabot sa 100 years old. Okay, pangalawang bad news. Merong tinatawag na Interagency Council for Traffic. Ang chief nila si Charlie Del Rosario. Ang sabi niya,
ini-encourage niya or ini-urge niya yung mga tsuper, yung mga operator na napapansin kasi nila, wala na daw masyadong bumabiyahe. Maraming nakaparada ng mga jeep. So, ni-urge na sila na sana naman daw na they continue na pumasada. They continue plying their routes. Pero we all know what the reason is, right? Napakataas ng gasolina. So, who in their right mind, diba, would do an entire days of work, yung mga drivers, sobrang hirap ng mga ruta nila, diba? So, isang araw, magkano na lang kita nila daw? Mga 300, 400 pesos. 400 pesos kita ng tsuper. Si Diokno kinikita 160,000 per day. Balik ko lang. So yun, napakaliit na nung kita ng mga tsuper, di ba? Bakit mo naman gugustuhin na pumasada kung hindi na, kung wala ng ROI, wala ng return yung investment mo, di ba? Mapapagod ka lang. Pahinga ka na lang muna, right? So, pero sabi din niya, they cannot force them na mamasada. Pero, di ba, bad news in the sense na wala ka talagang magagawa. You cannot force the let's say, business people, yung mga operators na mag-fly ng route nila. Right? Kasi nga hindi na, it doesn't make sense for them. Right? So, dapat go back to the root cause of the problem, which is yung higher prices nung gasolina, nung crudo. Right? Ngayon, medyo bumababa na sa world market, hindi na $120, $115, $130 na lang per barrel, pero tayo, tumataas pa din. Every time bumaba sa world market, hindi nagka-catch up yung pagbaba sa atin. Bababa man, 50 lang, 75 cents lang. Ngayon, mas mahal na yung diesel kesa sa unleaded. Kailan pa nangyari yun, di ba? Yung mga jeep natin, diesel yung mga yan. Di ba? So, bakit ka naman babiyahe kung diesel, mas mahal pa sa unleaded? It does not make sense. Okay, third bad news, last for the night, ay, ito medyo follow-up, syempre naalala nyo, si Security Guard Floralde, so hindi siya sinipot dun sa hearing nila, preliminary hearing nila sa Mandaluyong. And kung nakita nyo, di ba, hinawakan pa yung ulo na ganyan. Di ba, ginagawa yun sa mga kriminal. Nung pagbaba niya ng mobile, ginanon pa siya ng pulis. Sa mga kriminal lang ginagawa yun eh. Bakit parang siya pa yung kriminal, di ba? Nung dinala siya dun sa hearing, and then di naman sumipot si San Vicente. Now, the bad news is, last week, if you remember, pag nagpo-post anything in social media about Floralde, lahat ng tao, ayon sa kanya. Siyempre, kahit di ba, kahit sino sinuportahan mo, mayaman versus mahirap yan. Naiintindihan natin yan, right? Pero ngayon, nagkaroon ng interview with GMA, with Floralde. Tingnan nyo yung comments. I implore you, punta kayong GMA News, tingnan nyo yung comments. Napakaraming comments that are against Floralde. And I posted a screenshot of that dito sa page natin. Kesyo sinasabi na, yan, kasi nabangga lang ng konti, humiga ka na. Parang sinabi pa na sikat yan sa or parang kumita na yan sa ibang bansa, yung insurance fraud na ganyan, magpapasagasa. Saan nang galing yung mga yan? Tingnan nyo yung comments. Out of nowhere, lumalabas parang bula na ang dami ng against Floralde. Which makes one think, pareho ng galawan ng alam nating mga troll army. Right? Kasi last week, walang ganyan. So, sobrang influential apparently, nitong San Vicente family, na meron silang sariling PR strategists na either binayaran nila or napahiram sa kanila. Right? And again, please look at GMA News. Tingnan nyo lahat ng comments na tumutuligsa kay Floralde. And who in their right mind will say anything bad about Floralde? Alam nating mayaman versus mahirap yan, di ba? Sinong genuine na tao, sinong totoong tao, ang pupukol ng kahit ano kay Floralde, siya yung naargabyado. So alam mong hindi totoo yung behavior ng mga nagko-comment. So please, check that out kasi sobrang weird and sobrang out of nowhere na ang daming comment against Floralde. And tuloy na yan,
Tuloy niya yan sana. Sana may tumulong sa kanyang pro bono. Kung magpa-settle man siya, naiintindihan natin yan. Pero lakihan niya yung papasettle niya. Para, di ba, para matuto. Pabutin niya ng, 10-15 million. Di ba? And dapat, hindi undisclosed na sum. Dapat, kung magsisettle man siya, eting binayad sa akin, hindi na ako tutuloy, and nagsusorry siya, and binibigay sa akin to, dahil ayaw na niyang ituloy yung kaso. Dapat may clear na ganong pronouncements coming from San Vicente. And please, tingnan niyo yung GMA News. Ang daming negative comments doon. Nakakagulat. Right? Okay, that's all I have, guys. Again, reminder, headliner natin si Diokno, top earning government official. Magkano sweldo ni Diokno? 41.8 million per year. Magkano yan per day? Per day, 160,000 pesos per day. Sweldo ni Diokno. Per hour, 17,700 per hour. Ang sweldo, ang pasweldo natin kay Ben Diokno. Grabe, no? Kayo, magkaning per hour nyo? Magkaning daily nyo? Malayo yung daily nyo sa 160,000 per day. For sure, right? Okay, yun lang. Tapusin ko na dito. And please, reminder lang, hopefully you can share this video so that more people could see it. Again, lahat to, do-donate natin dun sa Angat Buhay NGO. So the more that you watch, the more that we can help the NGO. And then, meron din tayong YouTube. Hopefully, you can subscribe to that. And yun lang. Happy Monday. Salamat sa panonood. Bye!